na ba? Okay, rolling na ba? Teka lang, mag-ayos lang muna ako. Hop. Okay. Yo, yo, yo! Good morning, Padang Ilocanos, Naimbaga Bigat, and welcome back to my channel. Bago tayo mag-start, roll intro muna. So ayun na nga guys, ang haba ng intro natin. Gawayan ni Cinemaki. Musmagi. So kung makikita nyo sa likod guys, medyo bokeh-bokeh no. Nagbe-blurred na yung mga background natin. So kailangan natin magandang equipment para dito. Saka syempre guys, para gumanda quality ng video natin. Parang cinematic. Okay? Kasi before, phone lang yung gamit natin noon ng pag-edit. Kaya simula ngayon, gagandahan na natin yung quality ng shoot natin. Sa mga hindi pa nakapanood ng short film natin about sa agrikultura, wag nating ikahiya ni Renz na nasa yan, nasa likod ng camera. Siya yung nakahawak ng camera ngayon. So nasa description lang yung video natin down below. So yun, si Renz yung bida doon. Panoorin nyo guys. Yun yung project niya. So guys, our video for today is all about labong or bamboo shoot. Rabong sa Iloco. So masarap yun gawin sa fresh lumpia. Ano pa? Adobo. Pwede bang adobo yun? Tsaka ano pa? Dinengdeng. Oo, yun yung favorite ng mga Ilocano, dinengdeng. Saugan mo ng saluyot. Saluyot, yung mga madudulas, yun yung isaog mo para masarap. Okay, without further ado, tara, samahan nyo kami. Mag-hunt tayo ng labong sa ating farm. Pasok! Paano ba malalaman kung pwede na yung labong natin? Piliin yung labong na mura pang edad. May katamtamang laki. Yun kasi yung ideal size na pangkain. Kapag masyadong malaki kasi, may tendency na matigas na yung labong na kakainin natin. Huwag naman yung masyadong maliit kasi sayang naman. Gamit ang itak or kutsilyo, kunin ang labong mula sa umpok ng mga kawayan.
tanggalin ang mga coating, yung parang kaliskis na may maliliit na balahibo. Ito yung mga nakapalibot sa labog. Pagkatapos malinisan, ibabad muna sa tubig para hindi matuyo yung labong natin. Alisin yung matigas na parte. Hiwain ng maninipis at gawin itong strips. French fries. Katapay, nagkitapay agad bro, di pa yung panay na. Panganak ko na. Nakatulog ko sa doktor. Hindi ka kumain sa barya di doktor mo. Nakakabot ka. Parang Ilagay sa kaserola, lagyan ng asin at tubig, tapos pakuluan hanggang sa lumambot.
So ayun guys, so habang pinapakuluan natin yung labong natin, montage muna tayo sa ating ulam na adobong kurita or octopus. So, ang kurita kasi dito or octopus guys, isa sa mga produkto dito sa bayan natin na Santa Praxedes. Kaya guys, panoorin nyo to. Matatakam kayo. Dapat linisin muna ng asin yung octopus natin para matanggal yung mga dulas-dulas niya. Siyempre. Dulas-dulas. Tsaka natin pakuluin or ilauya na may kasamang suka, asin, luya at bawang. So yun guys, yun yung mga basic na ingredients natin sa pagpapakulo ng kurita. Pagkatapos mapakuluan, hiwa-hiwain ng bahagya, tsaka natin igigisa. Wow! Siyempre, painitin muna natin ng kawali at lagyan ng cooking oil. Saka natin ilagay ang sibuyas, paminta, suka ulit, salt to taste, at konting asukal para may halong tamis. So ayun guys, tapos na nating lutuin ang ulam nating octopus. Natakam ba kayo guys? PM nyo lang ako guys sa order. Pera-pera na labanan dito. Kasi wala na tayong pera sa panahon pa ngayon. Siyempre, diskarte ng labanan. So anyway guys, balik tayo sa main vlog natin. Roll BTR! Hanguin sa tubig gamit ang strainer at hayaan lang itong lumamig. At panghuli, balutin na sa plastic para ready nang ibenta. So dito sa amin, binibenta namin siya ng 25 pesos sa isang supot. Maswerte tayo guys kapag madami tayong nakuhang labong
Kasi minsan umaabot ng 1,000 ang kita natin sa isang bentahan lang. Ayun, after nating mabalot sa plastic yung labong natin, kinuha na ni Auntie Abel yung ibebenta niya kasi siya yung sales natin, sales manager. So, kinuha na lang niya nang di natin nabibidyohan guys, kaya Auntie, i-video man pa lang bago nilago. So, tsaka na lang niya ire-remit pag nabenta na niya lahat. So ayun guys, bago tayo magtapos sa ating vlog, shoutout muna natin yung mga fellow vloggers natin dyan na photographer, videographer, editor sa Ilocos Norte, sina Papa Jeff TV, Iconics, Mark Valera, Makikita Mo, Maki Matro, at si Chantel Gampunya. What's up sa inyo mga papa? Kailan ulit tayo magkikita-kita? Uy, da kayo, shout out, Dakmamet, di Samaro no, vlog yo. Uy, Maki, makikita mo, Papa Jeff, Iconics, and Chantel. Good luck sa pag-vlog. So ayun, sana lumago pa yung natin, mga subscribers natin dyan at viewers. So dito na nagtatapos guys ang ating video. See you on my next Agri Vlog. This is me, Lucanos, Wen Manong.